good evening po sa ating lahat. Muli po, nandito ako para magbahagi ng panibagong recipes. Sana po itong isi-share ko po sa inyo ay magustuhan ninyo. Ako nga po pala si Ankim and Kath. Welcome to my YouTube channel. Para updated kayo sa aking mga videos, don't forget to hit the notification button, like, share, and subscribe.
so much po sa inyong lahat. Hope to see you next week. Bye-bye! The complete list of this recipe is in the description below. Thank you. Thank you so much.